Okay, ladies and gentlemen, we have 5 padlocks. Yan, 5. 5 po yan. 5 padlocks and 5 pieces of keys. Okay? Yan. 1, 2, 3, 4, 5. Each keys is different. Kung mapapansin nyo, magkakaiba po yan. Each key is has a corresponding padlock. Just to prove na talagang each key will correspond to each padlock, try this key, open any padlock you want. Yan. Ron, yan. And last one. Ayun, hindi, joke. Yan. So, bumukas lahat, no? Ayan, para makita nyo lang. Bukas lahat yan. Now, remove all the keys. Okay. Okay? Gather all the keys and put it in your right hand or left hand and then shuffle it. Yan, shuffle mo. Next. Ngayon, habang sinashuffle mo, Ron, gusto ko mag-isip ka ng isang padlock dyan sa 5 pero huwag mo sasabihin sa akin. Yes. May naisip ka na? Yes. Na habang iniisip mo yung padlock na yan, hindi ko alam kung saan dyan, iisipin ko naman yung kapartner niyang susi dun sa padlock na iniisip mo. Wow. Okay? Ngayon, shuffle mo. Okay, na-shuffle mo na? Okay. Now, kukuha tayo ng isa. Tingin ko, sige pa, ito na lang. Ito na lang. Kunwari, ito na lang. Ito lang naiisip ko eh. Ngayon, Ron, hawakan mo itong susi na to. Hawakan mo ganyan. Hawakan mo. Okay? Itong hindi mo napili, lagay mo dito sa loob. There you go. Now, Ron, kayo na nag-isip ka na isang padlock. Yes. Ano yung naisip mo? This one. Ito? Yes. Sige, labas mo. Yan. Now, inisip mo yan bago ko pa kunin yung susi, tama? Yes. So, you want to trade? Choice mo yan, ha? No, no. No? Okay, lagyan natin dito. Bigyan natin ng chance. Palit tayo o hindi? Sige, trade. Trade? Yeah. Sure ka? Yes. Sure ka? Yeah. Trade. Parang ayoko eh. Hindi, sige. Yan. Trade. Trade tayo, ha? Trade? No. No? Trade? Sige, trade. Trade? Yes. Okay. Kunin mo. Okay. Sayang to, ha? Ngayon, bigyan natin ng last chance. No, May no. 4 na padlock pa. I'll Gusto stick mo pa to this one. Ha? Yan na? Yeah. I'll Okay. stick to this one. Sige, lock mo. Now, Ron, kanina may pinili ako isang susi. Yes, yes. Nahawak mo yan on Okay. the entire trick, di ba? Yes, that's one. Yan yung key na naisip ko na tingin kong partner nito. Okay? Try it. You wanna change your mind? Ayaw. Yes. Wow. Thank you very much.